susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan sa loob at labas ng Pilipinas. Muli niyo kaming samahan sa pag-ibigay impormasyon tungkol sa COVID-19 dito po sa ating bansa. Ako inyong lingkod, Secretary Martin Andanar ng PCOO. At ako naman po si Yusa Crack Ignacio, kasama niyong aalam sa pinakahuling hakbang ng pamahalaan laban sa pandemya. Basta laging handa at sama-sama, kaya po natin ito. Kaya naman, samahan niyo kami dito sa public briefing hashtag Laging Handa PH. Sa kabuuan ay umabot na po sa 37,514 confirmed COVID-19 cases ang naitala sa bansa as of yesterday. Ito ay matapos nitong madagdagan ng 1,080 new cases kung saan 858 sa mga ito fresh cases at 222 naman ang late cases. Nasa 10,233 ang kabuuang bilang ng mga gumaling mula sa sakit matapos itong madagdagan ng 277 recoveries kahapon, habang nasa 1,266 ang mga nasawi matapos madagdagan ng 11. Kapansin-pansin na sa huling araw ng Hunyo ay muli na naman tumaas ang bilang ng mga reported cases na umabot nga sa 1,080. Ito ang pinakamataas na bilang sa nakalipas na isang linggo. Sa mga kasong naitala kahapon, malaking bahagi nito o 43% ay nagmula sa Central Visayas, 19% o 203 cases naman ay mula sa Metro Manila at ang nalalabing 38% ay mula sa iba pang rehiyon sa bansa. Samantala, sa naitalang 25,227 na active cases, 95.7% dito ay may mild symptoms lamang, 3.7 ang walang sintomas, 0.5% ang severe at nasa 0.1% lamang ang nasa critical na kondisyon. Nananatili man ang bahagyang pagluwag ng restriction sa maraming lugar sa bansa ay hindi ibig sabihin ito na ligtas na tayo mula sa posibleng pagkakaroon ng sakit. Patuloy pa rin po ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, kaya mulit-muli po ang aming paalala na manatili sa ating mga tahanan at huwag lumabas kung di naman kailangan. Panatilihin ang physical distancing sa lahat ng oras at palaging maghugas ng kamay. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman sa mga PLDT, Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Maya-maya po ay kasama rin natin magbabalita si John Mogol mula sa Philippine Broadcasting Service. At si John Arua naman po mula sa PTV Cebu. Kagabi ay muling humarap si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ating mga kababayan, kasamay ng mga miyembro ng gabinete at ng IATF para i-anunsyo ang pagpaparatili sa Cebu City sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, habang ang dating nasa ECQ na Talisay City, Cebu naman ay bahagyang lumuwag papuntang GCQ. Mananatili rin ang Metro Manila sa GCQ hanggang July 15, habang nasa modified GCQ ang malaking bahagi ng bansa. Ang ibang mga lugar na hindi nabanggit ay mananatili sa low-risk classification.
Samantalang kahalagahan ng mahigpit na pagpapatupad ng health and safety protocols para sa mga pabalik na overseas Filipino workers at kanilang pamilya binigyan diin ni Senador Bongo. Sa isang pahayag ay pinuri ng Senador ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease sa paglalatag ng health and safety protocol sa mga pabalik na OFWs upang mapigil ang pagkalat pa ng COVID-19 sa bansa. Binigyan din niya na dapat masunod ito ng mga Pilipinong babalik sa Pilipinas upang maingatan din ang kani-kanilang mga pamilya mula sa sakit. Bilang Senate Committee Chair on Health and Demography, pinasalamatan ng Senador ang collective efforts ng DOH, IATF at Philippine Red Cross sa patuloy nitong paggawa ng paraan para maisaayos ang proseso ng pagbalik ng ating mga kababayan abroad. Pagkakaroon ng kagawaran para sa overseas Filipinos, isinusulong ni Senador Bongo. Isinusulong ng Senador ang pagsasabatas ng Senate Bill number 202 on Department of Overseas Filipinos Act of 2019 upang mapabuti ang pagtugon ng pamahalaan sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa ibang bansa, lalo na yung mga may kinakarap tayong pandemya. Kung ito ay maisa sa batas, layan itong paigtingin na ang mga serbisyo at koordinasyon ng bawat concerned offices. Pagsasama-samahin din ang mga OFW-related agencies sa isang kagawaran, kasama na ang kanilang pondo, records, equipment, property at personnel. Secretary, makakasama natin sa ating public briefing sina DOLE Secretary Silvestre Rebello III, si SSS President and CEO Aurora Ignacio, Executive Director Azucena Dayanghirang mula po ito sa National Nutrition Council, at si Yusek Lisa Dino Segura, ang Chairperson ng Film Development Council of the Philippines. Kung may tanong po kayong nais mabigyang kasagutan, mag-comment lamang po kayo sa aming live stream para sagutin ng ating mga resource person. Una nating mga kapanayam, Rocky, ang Presidente at CEO ng SSS, Ginang Aurora Ignacio. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Magandang umaga po, Sec Martin and Yusek Rocky. Baby, noong June 28 po, ang huling deadline ng pag-claim sa Small Business Wage Subsidy Program ng mga small business employees. But prior to this, ay nakapagtala ang SSS ng libu-libong employees na hindi nag-claim nito para sa first at second tranche. Kumusta po ang naging turnout nito? Natutuwa naman po akong ibalita. Nasa loob ng 2 buwan at actually mahigit po na 2 buwan dahil in-extend po natin ng 15 days ang ating crediting ng tranche 1 and tranche 2. Actually, more than 28 days po pala natin siya in-extend kasi nagsimula po tayo ng April 30 at natapos po ito ng June 28. So, ang lahat po ng naka-receive ng tranche 1, nag-total po ito ng 1,101,685 employees. Sa tranche naman, ang naka-receive po ng SBWS subsidy ay 384,417. Sa kabuuang total po nito in terms of billions of pesos, ang nakatanggap po sila ng 5,449 pesos. So sa binigay po sa atin ng gobyerno na pera para po dito sa subsidy na ito na naghahalaga ng 50 billion plus ay binalik po natin sa Bureau of Treasury ang nakabuuang 5 billion para ho gamitin naman sa ibang programa ng small businesses. Ito po ay pera ng gobyerno, hindi ito po pera ng SSS. Nililinaw ko lang po dahil nagkaroon yata ng confusion na akala nila po ay pera ho ito ng SSS. Ito po ay binigay ng gobyerno para specifically ibigay po natin sa mga nangailangan ng tulong sa COVID calamity. So, yun po ang numero ng beneficiary. Ang target po natin actually ay 3.4 million employees. Pero nakapagbigay po tayo ng almost 91% of the 3.4 million employees. And nabigay po ito ng April, May, and June in 2 tranches.
Kasama na rin po dito yung mga nag-avail ng DOLE Camp, yung mga hindi nakakuha sa DOLE Camp, na nabigyan po din natin ng Tranche 1. At yung nakatanggap po ng Tranche 1 na nakatanggap din ng Tranche 2 ay mas maliit lang po ang natanggap sa Tranche 2. Depende po sa natanggap nila sa DOLE Camp. Opo, ma'am, bukod po sa SBWS ay binuksan din po ng SSS yung pong Calamity Loan Assistance Program o CLAP para po sa dagdag tulong sa mga miyembro nito. Lahat po ba ng miyembro ay eligible sa assistance na to? At kung eligible po, saan naman po kukunin ang pondo mula dito? Ang pondo po ang pondo po ng Calamity Loan Assistance Program ay manggagaling po sa pondo ng SSS. Hindi na po ito manggagaling sa gobyerno. So, ang nanggaling po sa gobyerno ay yun lang pong nasa SBWS at hindi ho nagalaw ang pondo ng SSS. Para naman po sa Calamity Loan Assistance Program, ito po ay ibinibigay ho natin para ho dito. Ito po ay ongoing program ng SSS. Pagka may calamity sa localized areas, doon po natin binibigay itong Calamity Loan Assistance Program. Pero dahil po nagkaroon ho ng pronouncement ng ating presidente ng ang buong Pilipinas ay under the state of calamity, available ho itong assistance program na ito para sa mamamayan ng buong bansa na nangangailangan ng tulong para sa COVID calamity, COVID quarantine, ano po. So galing po ito sa pondo ng SSS at simula ho nang nilaunch natin ito ng June 15 hanggang ngayon po, June 30, kahapon po, nakapagtala ho tayo ng applications, successful applications na 346,375. Ang equivalent ho nito na binigay natin in pesos ay nakapag-approve na ho tayo ng 5.4 billion sa loob lang ho ng 16 days. Napakalaki hong availment nito. Ang average loan assistance program ay nandun po sa between 11,500 pesos or up to 16,400. So, nililinaw ko lang po na ang kailangan ho kasi para ang isang member ang makapag-apply ng Calamity Loan Assistance Program ay kinakailangan ho siyang nakapagbayad siya for the last 3 years at ang 6 months ho nito ay dapat na ibayad niya dun sa huling 12 months before siya nag-apply ng Calamity Loan Assistance Program. So kung hindi ho sila nakapagbayad for the last 3 years at wala nga po yung 6 months na yon in the last 12, marireject po sila dito. So lahat ho ng miyembro ng SSS or would-be members, ini-encourage ho natin talagang ipagpatuloy at walang putol-putol ho ng payment ng contribution para ma-qualify po kayo dun sa mga dapat hong benefits or loans na pwede ninyong ma-avail. Opo, So ma'am. may na-reject po tayo na 119,000 dahil hindi ho sila nakamit. Opo. Pero ma'am, ang tanong po kasi ng marami, paano po yung proseso ng pagbabayad nito? At saka magkano po ba yung Opo. annual interest? Gaano katagal nila pwede po itong bayaran? Kasi alam naman po natin na yung epekto na dinala nitong COVID-19 sa ating mamamayan at sa mga miyembro ng SSS. Dahil po iniiwasan natin ng mga miyembro na lumabas ng kanilang bahay, nung nilaunch ho natin ito ng June 15, ito po ay online filing na. So kailangan sila ay registered sa my.sss at doon ho sila mag-apply. Makikita nila yung application form doon, ilalagay nila ang mga detalya ng kanilang application at doon po din nila ipapadala yon. So i-click lang ho nila doon, makakatanggap po sila ng notice na sila ay may approval at ino-nominate din ho nila yung payment na gusto nila. Pwede ho itong cheque, pwede ho ito sa Union Bank Quick Card or the UMID na may ATM card. Ito na 6%. Na-approve ho natin ito ng 6% para ho makatulong doon sa ating mga mamamayan, yung mga miyembro ng SSS no, na mag-a-avail. And ang application po nito ay simula nitong June 15 at mag-e-end po ito ng September 14 ngayong 2020. 3 buwan ho ino-offer itong Calamity Loan Assistance Program. Ang terms naman po ng loan na ito ay 2 years plus 3 months. So 27 months all in all. Ang ibig sabihin po nito, yung first 3 months after na nag-apply ay naka-moratorium po. Wala ho kayong babayaran na
worth na installment during that time at magsisimula ho ang collection only on the 4th month pala po after the application. Yan po, yun si Sa dami ng mga naging displaced workers natin sa loob at labas ng bansa na miyembro ng SSS, meron bang assistance na i-extend ang SSS specifically sa kanila? Yes, Sec Martin. Meron po tayong unemployment insurance benefit. Ito po ay nakasama dun sa inapprove na charter for SSS in 2018 and naging effective po ito sometime in August of 2019. So kung na-unemployed po ang isang miyembro ng SSS involuntarily at sila po ay natanggal na redundant, nawalan ng trabaho, nagsara yung kumpanya, hindi ho voluntary, no? Pwede ho silang mag-apply ng unemployment insurance benefit. Pero ganun din po, kailangan ho sila ay nag-contribute na the last 36 months. At 12 months doon ay nabayaran nila in the last 18 months. So, simula ho ng August 2019, nakapagtala na po tayo ng 354 million na nabayaran natin ng unemployment insurance benefit. Ito po ay para sa bilang na mga 30,000 employees na po yun na nag-apply. Ito pong June 1 lang to 23, nakapagtala po tayo ng application na 4,496, equivalent of 60 million na po ito. So, talaga pong affected ho ang ating mga workers dahil dito po sa calamity na ito. So, malaki po yung ating natanggap na application ng June 1. And ito din po ay online filing sa my.sss din po. So, kailangan pong rehistrado ang ating mga miyembro sa my.sss. What are the requirements to avail this unemployment benefits again? At magkano po ang halaga ulit na makukuha ng mga eligible for this, ma'am? Miyembro for the last years, kailangan po na sila ay not 60 years old, hindi po pwede yon. Pero yun hong mga mine workers, mga racehorse jockeys, tsaka yun po, ang mga age would be 50 to 55 years old. So they should not be beyond that age. Ang separation naman nila po should not be voluntary. Kailangan po na-retrench sila, na downsize, nagkaroon ng closure, or pagtigil ng negosyo. Or yung reasons brought about by the coronavirus. Yung application ho nila, ilalodge nila sa my.sss. Ito po, kailangan po silang magbigay ng certification na unemployment benefit na po na ito is equivalent ng 50% of the members' average monthly salary credit for 2 months. So kung halimbawa po ang sweldo mo ay nasa, sabihin na lang po natin 20,000, ang 50% po niyan 1,000 na makukuha ninyo for the 2 months, consecutive 2 months. Ang submission po ng application ay 1 year prescriptive period ng simula ng separation. Tapos ang ating pong mga miyembro ay kailangan magpakita ng certification nga po na na-display sila. Pati overseas workers po pwede. Opo, ma'am, kunin na lang po namin ang mensahe ninyo sa ating mga kababayan, partikular po sa mga miyembro ng SSS. Yusek Rocky, hindi ko po kayo narinig. Ma'am, kunin ko na lang po yung inyong mensahe sa ating mga kababayan at partikular po dun sa mga miyembro ng SSS. Yusek Rocky, hindi ko po narinig ang buong statement niyo. Sorry po. Okay. Anyway, maraming salamat po sa inyong panahon. Pasensya na po at nagkaroon ng medyo mahirap na linya ng ating komunikasyon. Pero kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon dito sa ating laging handa sa inyo, SSS President and CEO Aurora Ignacio. Maraming salamat po. Stay safe po. Maraming salamat po.
ang kalihim ng kagawaran ng paggawa at empleo. Secretary Silvestre Bello III, it's nice to have you back on the show, Secretary. Hello, sir. Hello, sir. Check mark. Good morning. Ma'am Rocky. Good morning, sir. In a statement, Kaap mentioned na papayagan na ang mga airline na magpabiyahe na mas maraming eroplano para tulungan ng mga overseas Filipinos na gustong umuwi sa Pilipinas. Is DOLE and the government ready to assist them, lalo pat marami pa ring displaced OFWs ang umaasa rin sa ayuda ng ating pamahalaan? We are ready to receive OFW. Alright. Problema tayo sa komunikasyon with Secretary Bebot Bello. So, ayusin muna natin yung sistema para hindi pa magkaroon ng reverberation or yung echo. No? Kasi hindi maganda pakinggan, Rocky, on air. Opo, Secretary, lalo pa po na marami po talaga tayong tinatanggap na tanong na dapat gusto nilang malaman sa DOLE. Partikular na po yan, yung marami pa rin mga gustong umuwi na Filipino workers abroad, paano po yung assistance na ibibigay sa kanila, paano po yung coordination sa OWA, and at the same time, yun pong mga nagtatrabaho dito sa atin, sa Pilipinas, ano po yung pwedeng itulong sa kanila ng DOLE, hanggang kailan po yung assistance na maibibigay sa kanila. So napakahalaga po na malaman natin mula po sa kalihim ng kagawaran ng paggawa. Samantala, antabayanan po natin yung makabalik sa atin si Secretary Bello para rin po malaman na bukod po doon kasi sa mga umuuwi na OFW, Secretary, ano daw po yung pwedeng ibigay naman sa kanila na tulong din ng pamahalaan para kung dito sila mag-i-stay, ano daw pong assistance o trabaho ang kanilang gagawin dito. Alam naman po natin na talagang hindi po biro ang naging epekto nitong COVID-19, lahat po talaga apektado. Eh, gusto kong malaman kung yung 10,000 pesos na assistance sa mga OFW doon sa abroad na nawalan ng trabaho ay tuloy pa rin. Tapos yung libreng repatriation, kung ito'y tuloy pa ba? At kung tuloy pa, aling mga bansa ang pwedeng ma-repatriate ng libre at saan sila pwedeng makapag-avail. So balikan natin ngayon si Secretary Bebot Bello. Sec Bebot. Check mark. Good morning again. Good morning again. I was telling a while ago na yung pag-repatriate sa ating mga kababayan ay tuloy-tuloy yan. Everyday in traffic. Ayun. So may problema pa rin. Balikan natin muli. Siguro let's proceed to the next item first para maayos, Rocky, yung linya ng komunikasyon with Secretary Bebot Bello. Samantala, Secretary, tuwing Hulyo po ay ipinagdiriwang natin ang National Nutrition Month, pero sa gitna po ng COVID-19, paano nga ba natin namomonitor ang kalusugan ng bawat isa, lalo na ng ating mga kabataan? Secretary Martin. Para pag-usapan niyan ay mga kapanayam natin si Executive Director Azucena Dayang Hirang ng National Nutrition Council. Magandang umaga po sa inyo, Doc Apet. Maayong buntag. Good morning din sa iyo, Secretary Martin. Ma'am, napakalaga po ng nutrisyon sa panahon ngayong may health crisis tayo na kinakarap. Lalo na para sa ating mga kabataan. Ngayong National Nutrition Month, how can the parents keep their kids healthy and safe sa gitna po ng pandemya? Okay, so actually, unahin ko ang pagbati sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas, Secretary Martino.
this month, July, ang taunang Nutrition Month ay mahalaga dahil mas pinapalawak natin ang kaalaman tungkol sa nutrisyon, lalong-lalo na sa mga parents, no? Especially mothers. Ngayong 46 Nutrition Month, bibigyan pansin natin ang pinakamalaking problema ngayon ng ating bansa, especially on nutrition, itong tinatawag natin na child stunting. So, dahil sa survey ng National Nutrition Council, isa sa bawat 3 bata below 5 years old ay stunted. Ano ba ibig sabihin ng stunted? Ito yung maliit sa height para sa kanilang edad. So, ang Pilipinas din ay nasa top 10 na bansa na may pinakamaraming batang bansot or sa Bisaya, utot, no? So, halos 4 na milyong batang Pinoy ay stunted. Kaya, Sec Martin, ang tema ng Nutrition Month ngayong taon na ito ay Batang Pinoy, Sana All, Iwas Stunting, Sama All. Iwas all din sa COVID-19. Nabanggit niyo po na ang tema nga ng National Nutrition Month ngayong taon ay nakasentro sa pagkabansot, putot o pagiging stunted. Ito po ba'y nakakaapekto sa kabuuang kalusugan ng isang bata? Can you enlighten us, Doctor? Yes. Actually, masasabi nating stunted ang isang bata kapag pagtungtong niya sa edad na 5 years old, ay di niya naabot yung height na standard height na 110 centimeters kung lalaki at 109 centimeters naman kung babae. So in short, kung baga ang 109 kung convert mo siya ay mga nasa 3 feet and 6 inches. So kapag stunted na siya sa edad na ito, hindi na talaga mababawi ang naging pagkukulang sa kanyang paglaki. Kaya naman, importante na kapag 2 years old na siya, ay dapat umabot siya sa tamang height na 80 centimeters. Pero kung hindi lang yung physical na tangkad ang problema, Secretary Martin, ang pinakamalaki na problema talaga is kung isang stunted child, ay yung kanyang utak ay stunted din. So, ang hindi agad nakikita yung pagiging stunted ng kanyang utak o hindi na-develop yung kanyang brain. So, kailangan, ano dapat gawin ng mga parents natin, especially yung mga mothers, ay kailangan regular na dinadala ang mga bata nila sa health center para sa regular na growth monitoring. So ano ito? Sa mga batang below 2 years old, kailangan every month matimbang at makuha ang kanyang height. So for older kids naman, every 3 months ang dapat pagpunta sa health center. Bakit mahalaga? So mahalaga ang pag-monitor ng tangkad para kung nakikita na hindi lumalaki ang bata, paagapan pa ito bago tuluyan na siyang mabansot. Opo. Pero ma'am, ano po yung dahilan ng pagiging stunted? Opo, namamaan na po ba ito? Actually, wala pong epekto sa genes. Konti lang po yung genes na may effect sa pagiging stunted. So, yan ang akala ng maraming Pilipino, na porque Pilipino tayo, natural lang or normal lang pagiging bansot o putot. No? Kaya ng mga aming madalas na nakikita natin sa mga sinasabi ng mga tao, kumbaga misinformation o misconception na okay lang yan, putot siya or bansot siya dahil putot din o bansot din yung lolo niya, nanay niya. Pero sa totoo lang, maliit lang talaga ang kinalaman ng genes pagdating sa tangkad. Lahat ng bata ay may kakayahan na tumangkad, especially kapag nabigyan siya o sila ng tamang nutrisyon, kalusugan, pag-aalaga, kasama na ang pag-develop ng kanyang isipan. Lalong-lalo kapag nasa sinapupunan or during pregnancy pa lang at hanggang 2 years old. Dahil sa patuloy na problema ng pagkabansot, ang mga Pilipino ay isa sa mga pinakamababa ang tangkad. So, dahil kung bansot na sa pagkabata, tiyak na apektado na ang tangkad kapag adult na siya. Opo. Pero ma'am,
Konti lang ang epekto ng genes. Okay. Mamalinaw po yun. Pero paano nyo po nasasabi na kapag ito po stunted na o bansot na yung isang bata, ano ba dapat po yung normal height na dapat po ma-reach ng isang growing kid para po sa kaalaman ng ating mga nanay na nanonood sa ating mga tahanan? Okay. Importante na kapag 2 years old na ang isang bata, ay umabot siya sa 80 centimeters. Yun yung standard. So, below that, talagang bansot na siya. And kung pagdating naman ng 5 years old, dapat ang height niya is, kung lalaki, is the least is at least meron siyang 109 centimeters or in feet is 3.6 3 feet and 6 inches. So sa madaling salita, with these numbers like 110 centimeters, 109 centimeters kung babae at age 5 years old, below that, stunted na ang bata. Yun po ang ating tandaan. Kaya mahalaga ang growth monitoring. Opo. Ma'am, hindi pala talaga pwedeng gamitin na porke maliit ang tatay ko, maliit din ako. Pero ano po yung dapat gawin sa bahay ng mga magulang para po mabigyang solusyon ito? Actually, maraming tayong dapat tandaan, no? Ang para sa mga magulang at miyembro ng pamilya na may mga batang edad 2 taon, gulang, pababa, kailangan, number 1, ay dalhin ang kanilang, gaya ng sabi ko kanina, dalhin ang kanilang mga anak na 0 to 23 months old or less than 2 sa health center kada buwan upang ma-monitor ang kanyang tangkad at timbang. At para naman sa mga batang 2 years old pataas, dalhin sila sa health center kada 3 buwan. Now, next is pasusuhin or breastfeeding ang iyong sanggol sa loob ng unang 6 na buwan. Ito yung tinatawag natin exclusive breastfeeding. And then pagdating naman yan ng 6 na buwan, bigyan siya ng solid foods. Ito yung tinatawag natin ng complementary feeding. No? Bigyan siya na ito yung mga pagdagdag ng pagkain mataas sa protina, gaya ng karne, isda, manok at itlog. Importante din na makapagbigay at magtiyak ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan, ang mga serbisyo sa first 1,000 days. Ito ay ayon sa Republic Act number 11148 o Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act. Ano itong first 1,000 days? Ito yung from the first day of pregnancy up to 2 years old ng bata. So kinakailangan itong ang buntis, dapat tamang nutrisyon para naman yung sanggol na sa kanyang sinapupunan ay merong tamang nutrisyon. At paglabas nito ay husto ang timbang. Opo. Ma'am, Hulyo nga po ngayong darating na buwan ngayong buwan ay yung nutrition month na. Pero paano po magpa-participate yung ating mga bata sa taunang selebrasyon na ito? May online activities po ba kayo na pwede silang salihan? Alam naman po natin yung sitwasyon natin ngayon dala ng COVID-19. Okay. Dahil sa bagong sitwasyon, actually this is already a new normal, no? Hindi po porque may pandemic tayo na hinaharap ngayon, especially this COVID-19 pandemic, na wala na tayong ibibigay ng mga informasyon. Lahat tayo is lahat ng Pilipino, merong cellphones. At meron ang National Nutrition Council sa pamamagitan ng aming mga FB pages. At doon lahat ang impormasyon. In fact, last March 23, right after the issuance of the executive ay yung expanded community quarantine, enhanced community quarantine, ECQ, ay nagbigay ang National Nutrition Council ng advisory. Ano yung mga advisory na ito? Pina-post namin sa lahat ng mga FB pages namin from the national government down to the regional offices namin. At ang mga advisory na ito para sa mga local chief executives na number 1 is talagang bibigyan lunas itong pagkakaroon ng pandemya na yung access to food sa pamamagitan ng ating tinatawag na Nutri-Relief. No? So sa mga relief packs, kailangan meron tayong mga pagkain sagana sa protina, especially ang ating mga
dressed chickens, no? At meron isda, and then karne, and then especially also, lagyan natin ng gulay at prutas. So, masaya kami dahil ang dami po namin natatanggap na good reviews galing sa ating mga LGUs na talagang sumusunod sila ng ating mga advisory. At pangalawa, hindi naman po natin dapat i-stop yung breastfeeding. Talagang continuously, meron breastfeeding na nangyayari. Especially dun sa mga mama na okay naman, kailangan ipagpatuloy na ang breastfeeding. Kasi through breastfeeding, ito yung makapagbigay sa tamang resistensya ng bata against infection. Okay, maraming salamat po sa impormasyon na ibinigay niyo o binahagi sa amin. Alam po namin napaka-importante po niyan para sa lahat ng magulang sa ating bansa. Salamat po, Executive Director Azucena Dayanghirang mula po sa National Nutrition Council. Stay safe po, ma'am. Stay safe din. Maraming salamat. Pero totoo yan, Rocky, itong issue ng mga ating mga ibang kababayan na stunted, maliit, putot o badsot. In fact, sa Philippine National Police, maraming gusto maging police, Rocky, na humihingi ng rekomendasyon. Ba't ka tumatawa? Mayroon galing na ako. Alam ko, Secretary, alam ko hindi ka apektado nito eh. Hindi, meron akong galing akong Nubaysia nung isang linggo at meron nagpapatulong dahil gustong mag-apply pagka-police. Kaso 5'3" ang height niya, di ba? Kailangan 5'4". Paano yan? Sabi ko kung pwede ko lang ibigay itong isang inch ng height ko, sa'yo na Kasi, pero yun nga So, kailangan talagang seryosohin itong National Nutrition Month at yung nutrisyon na ibinibigay sa mga anak mo. Anong height mo, Rocky? Secretary, parang meron ka lang susunod na. Hindi. Tama lang po, average lang. Tama lang para sa isang babae. More than 5'2". Hindi po. So hindi ka pwede maging polis? Hindi. 5'2" pag polis Kailangan Sir, hindi po. Baka mga 5'1" lang po ako. Okay, sige. Di ba okay na yung newscast? Bagay sa iyo mag-newscaster. Samantala, alamin muna natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan kasama si John Mogol. Go ahead, John. Kami pong salamat, Sec Martin. Magandang tanghali sa inyo ni Yusek Rocky sa ating mga balita. 19 na munisipyo sa lalawigan ng Palawan ang nananatiling COVID-free. Ang detalye ng balitang yan mula kay Jomar Caluna ng RP Palawan. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Kinumpirma ng Disease Surveillance Office ng Department of Health o DSO-DOH na mula sa 23 ng mga munisipyo ng lalawigan ng Palawan, 19 dito ay nanatiling COVID-free pa rin hanggang sa kasalukuyan. Patuloy umanong ipinatutupad ang mahigpit na mga patakaran para masangkaan ang posibleng pagkalat ng sakit, kung kaya't maging ang pagtungo sa lungsod ng Puerto Princesa ay pinaiiwasan muna. Halimbawa sa bayan ng Aborlan, nakasunod lamang na lungsod ng Puerto Princesa, muli silang nagpatupad ng mas mahigpit na mga gabay. Kasunod ng pagdami ng kaso sa lungsod at ilang mga munisipyo sa Southern Palawan. Sa bayan naman ng Kalayaan, inihayag ni Mayor Roberto Del Mundo na halos tuwing araw ng Biyernes ay umiikot umano ang mga health officials para magsagawa ng body temperature at patuloy na nagpapaalaala ng pagsunod sa mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask at kalinisan. Sa bayan naman ng Magsaysay, nilimitahan muna nila ang mga pumapasok sa kanilang munisipyo sa mga authorized person outside residence o APOR para matiyak na hindi makapasok ang COVID-19. Sa kasalukuyan, ang Palawan ay may kabuang 31 kumpirmadong kaso ng COVID-19 kung saan sa lungsod ng Puerto Princesa ay mayroong 12, 6 sa Sofre Española, 2 sa bayan ng Batanasa, 3 sa bayan ng Coron at 3 din sa bayan ng Busuanga. Mula dito sa lungsod ng Puerto Princesa, Jomar Caluna, Radyo Pilipinas. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Samantala, ang planong pag-upgrade ng Sulu Provincial Hospital bilang isang laboratorio para sa COVID-19 pinaghahandaan na. Mula RP Hulo, magbabalita si Eloisa Mohammed. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage.
Ibinahagi ni Director Emilia Munisimpo ng Department of Health Region 9 ang pag-accredit sa Sulu Provincial Hospital upang maging laboratorio para sa COVID-19. Ito aniya ang isa sa plano ng kagawaran upang hindi na mahirapan ang lalawigan sa pagtest sa mga probable at suspected COVID-19 patient. Napili ang ospital dahil mayroon na itong Gene Expert Laboratory na ginagamit para sa tuberculosis o TB. Kailangan na lamang aniya na ma-upgrade ito upang magamit naman sa pagtest sa coronavirus disease. Bukod dito, dapat ding dumaan sa pagsasanay ang mga medical technologists at iba pang mga health personnel na mangangasiwa sa laboratorio. Bukod sa machine ng ospital, papahiramin din ng Zamboanga ng 2 pang GeneX machine ang lalawigan para sa licensing. Handa din aniya ang DOH-9 na tumulong sa pamahalaang panlalawigan ng Sulu upang matagumpay ang pag-upgrade sa ospital na malaki ang maitutulong sa mga mamamayan sa lalawigan. Ayon pa dito, target magamit ang naturang laboratorio bago pa ang nakatakdang pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Hulo. Sa ngayon, dinadala pa sa Zamboanga City Medical Center ang mga swab sample na nakukuha sa lalawigan upang matest kung negatibo o positibo sa COVID-19 na umaabot sa halos 4 na araw bago lumabas ang resulta. Denga Hulo Sulu, Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas. COVID Radio. Laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Yan po ang mga balitang nakalap ng ating mga reporter dito sa Philippine Broadcasting Service. Sec Martin at Yusek Rocky, balik po sa inyo. Maraming salamat, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Balikan po natin si Sec Bebot Bello III. Sec Bebot, okay na ba yung ating linya ng komunikasyon? Sec Martin, good morning ulit. Yun. Ma'am Rocky, Yun, good okay. morning. Kanina kasi nag-i-echo, parang nasa loob ka ng karaoke bar eh. Nalakasan yung echo. Anyway, tuloy-tuloy po nating ni-repatriate yung ating mga kababayan. Pero para sa kabatiran po ng ating mga OFWs, tuloy-tuloy pa rin po ba yung tulong natin na 10,000 pesos tapos yung libreng repatriation? Tuloy-tuloy yan, Sec Mart. We still have about 700 million na binigay ng ating Pangulo. Kaya open pa rin at sa dami kasi ng humingi ng tulong, Sec Mart, hihingi kami ng dagdag tulong kay Presidente Duterte. At ako naman I'm confident dahil alam mo naman, super love ng ating Pangulo Duterte mga OFW. Kaya there are about 500,000 more applying for assistance. Kaya kailangan siguro hingi pa kami ulit. Opo, Secretary, pero ano po yung reaction nyo dun sa napabalitang may 50 OFWs di umano sa Saudi Arabia nagbebenta ng dugo para daw po makabili ng pagkain dahil 3 buwan na umano silang walang trabaho dahil sa pagsasara ng kanilang pinagtatrabahuhan? Nakwento ko na yan, Rocky. Alam mo, may mga kababayan talaga tayo na gusto nila yung kinikita nila doon sa kanilang trabaho, pinapadala nila sa kanilang pamilya. Ngayon, yung mga, para sa mga lakad nila, kagaya gusto nila mag-inuman, ganon, gusto nila may lakad sila, ang ginagawa nila, nagbebenta na lang sila ng dugo. Pero yun, dahil sa kagustuhan nila, na yung kinikita nila doon sa kanilang lugar, lalong-lalo sa Saudi, ay buo binapadala sa kanilang pamilya. Ito malaking sakripisyo sa mga OFW natin. Pero ganyan ang ugali natin Pilipino. We are willing to sacrifice anything para lang sa ating pamilya. In fact, even dito sa Manila, dito sa Pilipinas, Rocky, meron naggagawa ng ganyan. Pag gusto uminom, nagbebenta ng dugo rin eh. Di ba? Pero ganun talaga ang situation doon. And isolated naman yan. Opo, Secretary, bigyan daan ko po yung tanong na ating kasamang si Tina Mendez ng Philippine Star. Ang tanong po niya, what are the new industries daw po that emerged during the lockdown? With your earlier projection po na 10 million people losing their jobs this year, how fast can the Philippine government help private firms in the recovery? What's the scenario for the labor sector in the next 6 months for the Philippines? Well, Rocky, umaasa kami dito sa BPO. Maaaring tutulong yan sa pag-bounce back natin. Dahil alam naman natin na marami sa ating mga kababayan na walang trabaho, lalong-lalo dahil sa
transportation, sa hotel, sa restaurant, marami talaga. Kaya umaasa tayo dito sa BPO industry natin. At lately nga, meron nang tumawag sa amin na nangangailangan ng additional 6,000 call center agents. And then also, dito naman sa construction, malaki ang pag-asa natin dyan dahil ngayon full implementation ng public works at saka transportation doon sa build infrastructure program of our President. Lahat i-full implementation nila, so it will generate a lot of construction work and we will have a lot of construction workers getting back to their employment status. Sec Bebot, ano naman pong update sa repatriation ng mga kababayan nating nasawi sa Saudi? Naku, napakagandang tanong mo yan na Sec Martin. In fact, I'm meeting this afternoon, I'm meeting until tonight dahil pinapollow up natin yung originally, Sec Mart, 301 OFWs yan. Mga 152 sa kanila ay namatay dahil sa COVID and 149 ay namatay dahil sa natural causes, kagaya sakit, na disgrasya, nagkaroon ng high blood, nagkaroon ng dialysis, gano'n. Natural causes yun, 149. Yung 152 na COVID, Secmart, meron nang nailibing na 23. Yung 20 na doon, may permission, merong paintulot yung kanilang next of kin. Kaya lang kahapon, nabigyan kami ng notice na yung Saudi government without any notice, naglibing pa sila ng 3. So 23 lahat yung nalibing na. So we are talking of only 129 na lang. 129 OFWs who died of COVID. Now, doon sa mga non-COVID death, meron tayong 149. Ngayon, out of the 149, 4 na ang nakauwi. On their own, nalipat na nila yung makalang namatay na kamag-anak. So we are talking of only 274. And by July 4, dapat na iuwi natin yan yung ating mga minamal na kababayan. And we have to do that dahil kung hindi, ililibing na po ng Saudi government yung ating mga kababayan. So we are doing our best para ma-meet lahat yung mga requirements, including yung health protocols, yung mga exit visa, lahat ng pahintulot ng mga employers, pati yung mga pahintulot ng mga next of kin. We will have to get all of this and bring them. We will try to bring them by July 4. Pwede nating ilipat sila, Secmark. All right, thank you so much for the information. Maiba lang ho ako, Sec Bebot, dahil napag-usapan ho natin nung nakaraan na interview about the camp, yung tulong ho na may bibigay nyo sa mga nawalan ng trabaho. Tapos ang sinabi nyo po ay nag-apply na ho kayo sa DBM. Kumusta na po yung application, sir? Pumasa ho ba, sir, yung second tranche ng camp natin? Ayun ang hindi pa namin alam, Sec Martin. In fact, I am having a meeting with Senator Angara, Senator Villanueva, including Senator Recto, late this afternoon and until tomorrow, Friday morning, to find out how we can continue yung ating programa na tinatawag na COVID Adjustment Measure Program para mabigyan natin ng cash assistance yung ating mga forward workers na hindi nakapagtrabaho kaya walang sweldo. Yes, sir. I-remind ko lang po, sir, na marami na po sa mga kasamahan natin sa media, sa Luzon, Visayas, Mindanao, ang sinunod po ng inyong payo na mag-apply online at once nga ito'y ma-aprobahan ng DBM ay para mabigyan po ng inyong tanggapan ang ating mga media workers, formal workers na nawalan po ng trabaho ngayon. The next question po is, maaari ba nating i-detalye yung protocols na ipatutupad kapag naiuwi na po ang mga OFWs dito po sa ating bansa, lalong-lalo na po yung mga namatay po? Okay, thank you, Sec Mart. Magandang tanong yan. Dahil sabi ni Undersecretary Villaverde, according to the standard of the World Health Organization,
yung ating namatay na kababayan dahil sa COVID, babalutin muna yan. Pero bago sila babalutin doon sa body bag, disinfect nila yung body bag bago ipasok yung labi ng ating kababayan. Pag naipasok na yan, isasarado at pagkatapos iseselyo. Isisil yung body bag, Sec Martin. After that, merong casket. Yung casket, bago ipasok yung body bag, i-disinfect din. At pagkatapos ipasok yung body bag and then seal it again. Ganun ka-stricto yung health protocol. Ngayon, Sec Mart, pagdating dito, agad-agad, from the airport, itutuloy yan sa crematorium. Makikremate agad because that is the recommendation of the Department of Health na pagka namatay ka through an infectious disease, kailangan makremate ka within 24 hours. So, doon ang yun ang health protocols, SecMart. Opo. Secretary, bigyan daan ko po yung tanong natin kasamaan si Jillian Cortez from Business World. Ito po yung tanong niya, what is the updated figure on the number of employees displaced because of the COVID-19 crisis? How many companies have filed for a closure already? From January this year up to this time, we have received from 3,012 business establishment going into temporary closure. Maswerte tayo, temporary closure yan. Out of this, meron din mga 200 plus na business establishment na permanent ang closure nila. Now, this involves about almost 100,000 employees, Rocky. Maraming salamat po muli sa inyong oras, Secretary Bebot Bello ng DOLE. Mabuhay po kayo, mabuhay po inyong tanggapan. Salamat din, Secmart. Rocky, thank you. Magandang tanghali po sa ating lahat. If we give the right information, let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and protracted one, but this is a battle worth fighting and winning for. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. Sa puntong ito ay makakapanayan po natin si FDCP Chairperson Undersecretary Lisa Adinio. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Lisa? Okay, so hindi kami magkarinigan ni Lisa. Lisa, are you there? Yes, I'm here. Am I clear? Okay. Ma'am, a few days ago ay naglabas po ang FDCP ng clarificatory guidelines tungkol sa joint administrative order na inilabas ng inyong tanggapan together with the DOH and DOLE on the conduct of film and audiovisual production shoots. Tungkol po saan ang clarification na ito? Clarify lang po natin na dahil ang audiovisual production po ay malawak. So hindi lang po siya nakakahon sa mga film industry workers or sa different formats like advertising, television. Marami na rin po ngayong lumalabas na iba pang klaseng audiovisual content dahil din po nag-a-adapt sila dito sa ating new normal. So even live events production, nagkakaroon din po ng ganito ng klaseng content kung saan walang audience pero sinushoot po nila ang kanilang mga ginagawang mga content at ipinapalabas po ito sa iba't ibang platform. Unfortunately, dahil nga po sa nature or dahil sa traditional na nakasanayan na basta event ay hindi mo napapayagan under GCQ at sa MGCQ papayagan, we consulted with DOH para
malaman kung pwede bang payagan yung mga ganitong klaseng formats kasi it's still a content production since sinushoot ito, a controlled environment, wala naman siyang audience, but these productions are just expanding and adapting to the new normal right now at talagang kailangan na rin talaga nating mag-restart at mag-reopen yung mga ibang industriya. So talagang gumagawa ang lahat ng paraan para makapag-umpisa na ulit at makapaghanap buhay. Meron po bang nabago sa guidelines na ito? Wala po. Lahat po ng guidelines na nilagay natin sa advisory are just reiteration of the existing joint administrative order that the DOLE and the DOH and the FDCP partnered with to release last June 7, 2020. So ito po ay para sa lahat ng para sa conduct ng production shoots, sa pelikula, sa telebisyon, sa advertising at iba't iba pa pong audiovisual content. So ang ine-emphasize po natin dito ay hindi po tayo naglilimit sa pagdating sa formats. Yung conduct po ang ating tinitignan. Yung guidelines po natin, yung health and safety protocols po ay ang nakapaloob po doon ay yung paano natin gagawin ng safely ang ating mga productions. Opo, Secretary Martin and Yusek Lisa, nasa kabilang linya rin po si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Magandang araw po sa inyo, Yusek Vergere. Yes, good morning po, Yusek Rocky and Secretary Andanar. Opo, Yusek Vergere, ano po ba yung nangyari at bakit kailangan pong mag-release ng clarificatory guidelines ang FDCP regarding po this joint administrative order? Ito naman pong clarificatory guidelines na ito na nai-release nga po ay para lang po i-reiterate itong guidelines natin regarding safety and health guidelines para po sa mga gumagawa ng pelikula and the other scope of these guidelines. Gusto lang po natin iparating na kailangan talagang mai-enforce natin ang minimum health standards, especially dito po sa setting na ito. Gusto ko lang klaruhin, Yusek Rocky, no? This is not just that specific agency na nakikipagtrabaho ang DOH para ma-enforce natin ang health and safety guidelines. Nakikipagtrabaho po tayo sa lahat ng ahensya para yung iba't ibang sektor mabigyan po natin ng guidelines na ganito so that we can assure the protection and safety of our employees. Opo, para po kay Yusek Vergere din and kay Yusek Lisa, ano daw po yung mga considerations na ginawa nung ginagawa pa lamang itong Joint Administrative Order? How did DOLE, DOH, and FDCP come up with guidelines? Nagkaroon po ba ng dialogue with different production outfits? Si Yusek Vergere po muna. Yes, ma'am. Sa pagkakaalam ko, nagkaroon sila ng konsultasyon with the industry itself, doon po sa mga guild or mga miyembro po nitong Directors Guild. And ang DOH naman sa aming parte, kapag gumagawa po kami ng mga polisiya, we make it a point that we consult the stakeholders that are involved. Also, ito pong pinaka-objective po ng DOH dito is para po nga sa minimum health standards. That's why ito po ay atin naman pong naikonsulta na sa lahat ng sektor. This is really to promote and to promote health and to ensure that all people are safe right now, especially in this time of the pandemic. Yusek Lisa. Yes, on our end naman, ang unang-una nga naming stakeholders meeting to introduce the initiative of the FDCP para magsagawa ng health and safety protocols at makipagtrabaho sa mga ahensya dahil nga po yung nilabas po ni DOH na pwedeng magkaroon ng sector-specific guidelines. Isang malaking stakeholders meeting po ito. Inattendan po ito ng DOH, inattendan po ito ng DOLE, inattendan ng DTI, DICT. Marami pong mga ahensya ang sumama dito sa aming town hall para lang po makilala nila ang aming industriya. At pagkatapos noon ay nagkaroon ng sunod-sunod na focus group discussions at konsultasyon sa iba't ibang organisasyon, iba't ibang workers
na nasa film industry sector and even yung mga allied sectors ng audiovisual industry. Kasi of course, the Film Development Council of the Philippines, ang primary at ang mandate talaga namin ay para sa mga gumagawa ng pelikula at audiovisual content. So pero yung mga advertising, yung live events, hindi po namin yan saklaw. Pero in terms of the conduct of the nature of the work and the conduct of the productions, may crew, recorded equipment, ganito, we have to also share itong mga ginagawa ngayon na guidelines para makita nila if this is something that will also align with how they do their business. Yusek Lisa, working in the media industry, we know it is quite challenging to adhere to these guidelines, yet we have no choice but to follow. Sa panig po ng FDCP, how do you make sure that these guidelines are and will be strictly followed? We have monitoring tools at kasama rin po ito sa hiningi sa aming requirement para masigurado natin na ang iba't ibang ahensya at gobyerno, government agencies are taking responsibility. Ang LGU po ay ang mag-i-implement at mag-i-inspect ng mga productions na ginagawa sa iba't ibang locations. FDCP naman po is asking for reportorial requirement. So malalaman po natin kung saan po yung kanilang mga locations, sino-sino po yung mga kasama sa production na to para in the event na meron pong mangyaring sana wag naman po na suspect case ng COVID, madali po tayong makapag-contact trace at matutulungan po natin ng DOH, ang LGU at ang mga iba't ibang ahensya para ma-contain po natin ang mga nangyayaring ganitong sakuna. So we ask for the public support, we ask for our industry stakeholder support. Ito po ang ambag natin para masigurado po natin ang lahat po tayo ay nakikiisa sa laban sa COVID. Okay. Maraming salamat po sa clarification, Yusek Lisa. Maraming salamat din po sa ating kasama talagang si Yusek Lisa Dino Segura sa inyong FDCP, pagiging chair. At alam po namin na ginagawa ninyo ang lahat para po matulungan din yung inyong mga kasamahan sa hanap buhay. At alam ko naman po na talagang binibigyan nyo sila ng pagkakataon na harapin ang malaking hamon ng COVID-19. Salamat po. Maraming salamat din sa pagkakataon. Opo, meron po tayong katanungan kay Yusek Vergere. Yusek Vergere, if I may, meron pong pinadalang tanong. Ang ating kasamahan na si Maricel Halili ng TV5. Ito po yung tanong niya. To reiterate daw po, pakipaliwanag pong muli ang difference between positive individuals and confirmed cases. Sa DOH website po kasi 47,347 ang positive individuals pero 37,514 unconfirmed cases. Ano daw po ang ibig sabihin nito? Yes, ma'am. Doon po sa ating tinitignan niya, doon sa nCoV tracker, nilalagay po natin dyan yung atin pong mga nagagawang laboratory test per day. Ito po ang kinukumpara niya, yung tinatawag natin na unique individuals tested at saka yung cumulative unique positive. So ito po yung sinasabi niya na meron tayong almost 47,000 na cumulative unique positive. This is based on the laboratory results and the laboratory processes. Kinukumpara niya po ito dito sa ating confirmed cases na 37,514. So, tinatanong niya po bakit hindi nagkakapareho. Ito pong ginagawa ng laboratorio, bago po namin yan itag as confirmed at mapunta dun sa 37,000 na sinasabi natin, kailangan pa ho namin i-validate at i-verify yan. Kasi ito pong mga unique individuals tested or yung cumulative na yan, maaring may duplicates kami, maaring meron din pong natag na sa ibang laboratorio, kaya nagdodoble-doble ang numero. So kailangan muna po nating linisin, ma-validate, ma-verify before we can tag really as a unique confirmed case of positive COVID-19. Kaya po may diferensya ang mga numero na ito dahil yun pong 47,000 plus, yan po yung sinubmit ng laboratorio at hindi pa na-validate ng Epidemiology Bureau as to really isang tao lang yan. Kasi
minsan din po ang isang tao magkakaroon ng mga repeat test dahil nasa ospital sila, minomonitor sila. So ibig sabihin, nagdo-double count din sila. So kailangan muna pong linisin para sigurado tayo na ang numerong ibinibigay natin sa general public ay accurate po at saka tama at walang doble na tao sa loob. Opo, Yusek Vergere, may pinadala pong tanong si Joseph Morong ng GMA7. Ano daw po ang guidelines dun sa areas ng low risk but still under MGCQ? Kasi yung pangamba po na baka biglang maglabasan ng mga tao dito sa MGCQ. Yes, ma'am. No? Yusek, kailangan maintindihan ng lahat ng tao. Kahit ano pong level ng community quarantine ang meron tayo sa bawat area natin, may mga basic na prinsipyo at mga basic na dapat ipinatutupad. Unang-una na, kung wala kang gagawin na essential outside of your home, huwag kang lumabas because you are still in community quarantine kahit sabihin natin na low-risk MGCQ yan. Pangalawa, kailangan pa rin natin gawin ang minimum health standards. Isuot ang mask paglalabas ng bahay, mag-physical distancing, laging mag-ugas ng kamay. And of course, pangatlo po, kailangan din po mag-ingat ang bawat individuals at saka para maingatan nila ang kanilang pamilya. So these are the different basic principles or basic things that you need to do kahit anong level ng community quarantine. Kapag sinabi po natin na low risk na MGCQ, ito po ay mas mababa dun sa talagang MGCQ. We are now transitioning into this new normal na sinasabi natin kung saan lahat po ng minimum health standards na dapat ipatupad sa bawat setting na meron tayo, whether it be for transport, whether it be for education, and all, kailangan po na ipapatupad. So, nandyan pa rin ho yung ating mga minimum health standards that can assure our people na sana i-comply din po at ma-enforce din po ang mga pamantayan na yan para masiguro po na ang mga tao ay hindi magkakasakit in spite of easing out of these restrictions. Okay, Yusek Vergere, maraming salamat po sa inyong panahon. Stay safe pa rin po. Maraming salamat po, Yusek. At dyan po nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. At mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli sa public briefing, #LagingHanda PH. Kaya natin to. Kaya natin to.